Hello mga araw, kumusta na? Ito, maraming salamat sa inyong panonood. Lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Sa mga subscribe, magsusubscribe. At bago ka din sa aking vlog, mag-subscribe naman kayo. Hindi, subscribe po kayo kung napanood niyo po ito. Maraming salamat. Siya nga pala, uwi ako ng Pilipinas, babakasyon ng 5 weeks. Yan, naka-ready na pero need to check kasi medyo ang bigat, medyo exist yung marami pa akong tatanggalin na bagay-bagay, yung mga napangakuan ko naman yung sapatos, ganun, napangakuan. Kaso, exist tayo. Hindi na kasi ako nagpabagahe, kasi last year nagpabagahe na ako. So, mamaya, babawasan ko po ito, ipa-final check ko yung aking bagahe, kasi exist talaga, nasa 54 pounds. So, dapat lang is 50. Mahirap na magbayad sa airport kasi mahal na. So mamaya tatanggalin ko yung mga ibang mga gamit na pamimigay ko sana, kaso pasensya na kung hindi ko na ibigay sa inyo at sa awa ng Diyos naman siguro pag nagpabaksak ko, papadala ko na lang. And pasensya na at hindi ko na yung promise ko. Ayan. So by this coming October 1st, nauwi po ako, babakasyon at susurprisahin ko ang tatay ko dahil birthday ng tatay ko ng 75 years old. And then isa pa yung aking misis at anak, hindi sila makauwi kasi hindi sila payagan sa trabaho. So ito mamaya yan, box ko tuloy yung aking bagay, check ko mamaya at ikukulong ko para sigurado at ready na ako sa Saturday. Okay, mga araw, samahan nyo ako maglakbay pauwi ng Pilipinas. O, diba? Excited na ako pero malungkot pag bumalik dito dahil wala pa akong trabaho. Maghanap nga ulit na po ako. At salamat dito sa aking mag-ina dahil pinayagan akong umuwi at may konting konting laman ng bulsa at makakauwi ako ng Pilipinas. So maraming salamat sa kanila. So yan mga araw at mamaya ipapakita ko kung paano ko gagawin mamaya ulit. Ikikilo ko siya para ready na ako sa Friday. So maraming salamat po sa inyo mga nanonood. At magbabakasyon muna ako sa Pilipinas. O diba, maraming salamat mga araw. So ito lang araw. Sapatos ko na itong yung mga sapatos talaga na tinanggal ko pa ito. Yan o, alak na yan. Alak yan. Tinanggal ko na, tapos yun, may sapatos pa akong dalawa. Meron pang isa yung ipamimigay ko na sapatos, hindi ko na nadadala. May papakita ko. Ito po, pipili na ito. Yung bagay ko. Yan. Nagyan ko yung makita yung weight niya. Yan. Zero. Yan, okay na to. So mga araw, okay na yan. Pwede nang lumusot na yan.
Yung isa 51, yung isa 50.2. Pwede na siguro to. So baka i-update na lang ko kayo ulit. So mga araw, ito may vacuum bag ako para dito sa aking luggage, hand carry. Dito ko ilalagay, oh. Yan. Tapos iba-vacuum ko to para sumiksik dyan sa ano. Sumiyo na. Dito ko ng vacuum. Yan. Maluwag. Ayan mga araw, nakalagay na. Handa na yan bukas. Ay, sa Sabado pala. Yan, pinapawisan ako mga araw. So, mamaya, papahinal ko na talaga. Kasi wala yung 1 kiluhan ko. Okay. So, yan mga araw. Marami pang sapatos dun. Meron pa hindi ko nadala. Kasi exist talaga. Tapos, ito pa, oh. Pinanalang ko ng alak. Ayun pang isa dito. So, ito pa, oh. Dahil dalawa. Yung tinanggal ko. So ito, last final na to. Yan. So pasensya na mga araw. Yung mga hindi ko na dala yung mga ibibigay ko sa kanila. Pasensya, next time na lang. At exist ako, ayoko na magbayad sa airport. Yan, so isasarado ko na mga araw. Hello mga araw. Yan, nakabihis na ako. Aalis magbakasyon muna sa Pilipinas. At ngayon ay aking flight. Naka-ready na po ako. So ito yung mga yung bagay ko. Ayan. So sabihin nyo kung maglakbay papauwi ng Pilipinas. At sabik na akong makita ang Pilipinas. Sabik na. At isa pa, isusurprise ko ang aking tatay sa birthday niya. Yan, abangan nyo yan. At may event doon sa birthday niya sa August 3, 5 p.m. doon sa Lingayen. Yan mga araw. So sabayan nyo po kung maglakbay mamaya. At papaalis na ako, napa-ready na yan. Yan mga araw. Okay, sasara ko na. Yan. So yan mga araw. At ihatid ako. Yan. Yan mga araw. Alis na kami. Full na, oh. So yan si Arong Rene. Hello, morning. Siya daw maghatid sa akin, sabi niya eh. Ayan. Tapos nandun si Mrs. ko. Wala si Ira kasi may work siya, kaya hindi siya yung naghatid sa akin. Meron siyang work until 4 o'clock yata ngayon, Saturday. So ito, papunta na kami ng airport. Ayan, oh, full na, mga yellow na yung mga ano. So ayan na, dito na kami sa Lidlok. So from doon sa bahay,
At dito sa airport is 30 minutes lang. Lapit na. Yan, lapit na mga araw. Bonbon International Airport. Mga araw, fighters. Ito sabi yung mga Fighters. Mahalap sa motor ka. Mga araw. Paula ka araw at kin. Nasulaan na magtakik. stop and drop. Sa Rus. Airport na. Ano? Alis. Naman bibigyan lang. Depart la. Dito muna kami sa may ano, parking area. Dito mo may credit card mo yan. Di man. Dapat. Tulog ka. Hey, dyan. Tulog ka. Hello. Hindi na nila sa Nalila. Nalila ko. may kasal ko lang. Hindi pa rin bayan. Unta manaya. Unta manaya. Ngayon manin. Umamanaya mo pake. Balik. Umamanaya. So pa nagpake. Yan. Okay. So, sir, kapayong pawilay. Ayan. Let's go. Hindi nyo mabasa. Gibin tayo, ha? Gate? Eh? 2. Dos. I3. Yan. Gas ah. Yan kayo ni. Yan. Wala pang mga tao araw. Yan. Kanto may 254. 254. 245 ang unita na yun eh. Vancouver eh. 245. Alam, 254. 640. Ay, bato pa rin na eh. Oh? So yan mga araw, nakapasok na ako dito. Okay na dito yung security. Yan, security yan. Tapos dito na ako, gate 72. So maglalakad na sa gate 72.
Yan. So nandito pala ako sa Edmonton. Nasa Edmonton ako. Yan. Edmonton going to Vancouver. So nandito yung trip ko. Time check 12:34 in the lunchtime. So wala pa dito yung 245. Yun 245. Hintay pa ako ng aking flight. Jet. Hello mga araw, andit may taga saan kayo te? Pampanga. Pampanga and sa BBC ha? Oh, Tagalog dun no? Opo, nakapangsawa lang po yeah. ako Pampanga. So shout out sa Pampanga at saka sa ano. Hello po. Ayan. 2 weeks lang kayo dito no? Oh. So maganda dito talaga. Yes. Yan. So kaso ang problema lang dito talaga work. Work. Ang kung mayroon kayong anak, yun na lang ang magiging kasi yung Tatapos pala. kasi yung anak ko isa lang nag-aral siya dito civil engineering. Pero civil engineering siya sa Pilipinas. Tapos nung natapos niya dito ng 2 years, balik siya ng 0. Tapos kumuha siya sa NEET. Pero nakuha niyo po siya dito. Oo, nakuha. Tapos and then after that, maganda yun ang work niya. Yan sila. Hello po. Huwag ko nang sabihin yung ano. Opo. Yan. Si Ate Vivia. Vivian? Vivia and Mark po. Kuya Mark. Yan. Na-meet ko sila dito mga araw. Yan. Hi. Please like, subscribe, and share. So kagandahan lang talaga dito. Nandito yung future ng mga anak. Yes, that's Oo. right. Sa hayaan na natin tayo. Pero yung anak ng ano dito. Kaya nga po kami pumunta Oo. dito pa. Kasi bata po yung... So yan. Shoutout sa Pampanga at saka sa Hello po. Nebesia. Shoutout po sa mga taga-Pangasinan. So mga araw, na-delay flight. Na-delay yung flight ko. At isa pa pala, dito na-implement na wala ng face mask dito. October 1st. Yan. Pas de garder vos bagages avec vous en tout temps jusqu'à leur enregistrement. Les bagages restés sans surveillance Wala nang face mask dito. et pourraient être endommagés ou détruits. So kaya ako nakaganito, wala nang face mask. Ayan, delayed yung flight ko papuntang Vancouver.